Ang mga dam ay mahalagang istruktura na gumaganap bilang mga harang sa ilalim ng lupa na humahadlang sa pag-agos ng tubig o mga ilog. Ang mga malalaking artificial na harang na ito ay tinayo upang regulahin ang pag-iral ng tubig. Mayroon din itong mahalagang papel sa pagbibigay ng supply ng tubig, pag-generate ng hydroelectric power at pagsugpo ng baha. Sa Pilipinas, may higit sa 20 maliit at malalaking dam na nasa operasyon. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga pinakamalalaking dam sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Wawa Dam. Ang Wawa Dam, na kilala rin bilang Montalban Dam, ay isang gravity dam na itinayo sa taas ng ilog Marikina sa bayan ng Rodriguez sa lalawigan ng Rizal. Nagumpisa ang construction ng dam noong 1904 at naging operasyonal noong 1909 noong panahon ng kolonyal ng Amerikano upang mag-supply ng tubig sa Maynila. Noong panahong yon, ito ang naging pangunahing pinagkukunan ng tubig para sa Maynila hanggang sa itayo ang Angat Dam. Inabandona ang Wawa Dam noong 1968 dahil sa kakulangan ng supply ng tubig para sa Metro Manila. Gayunpaman, posibleng ito ay muling maibalik at magamit sa hinaharap. 9. Ipo Dam. Ang Ipo Dam ay isang gravity concrete dam na matatagpuan mga 7.5 kilometro mula sa Angat Dam malapit sa Ipo River sa Bulacan. Ito ay natapos noong Enero 1984 na may maksimum na kapasidad na 7.5 milyong cubic meters. Ito ay mas mataas na higit sa 2,500 milyong litro bawat araw mula sa lumang Ipo Dam na natapos noong Disyembre 1938 at matatagpuan 200 metro mula sa bagong Angat Dam. Ang watershed ay may lawak na 70 square kilometro at kayang magtanggap ng taunang ulan na abot sa 3,500 milimetro. 8. Lamesa Dam. Ang Lamesa Dam at Reservoir ay isang earth dam na matatagpuan sa Quezon City. Ang reservoir nito ay may kakayahan ng 50.5 milyong metro kubiko at ito ay isang mahalagang bahagi ng sistema ng tubig ng Angat Ipo Lamesa na karamihan ng supply ng tubig ay para sa Metro Manila. Ang dam ay tinayo noong 1929 noong panahon ng administrasyon ng Estados Unidos sa Pilipinas upang mapalitan ng lumang Wawa Dam sa Montalban, Rizal dahil sa patuloy na paglago ng populasyon sa kalakhan ng Maynila. Noong 1959, itinaas ang Lamesa Dam sa kasalukuyang taas nito upang mapabuti ang kapasidad ng reservoir nito. 7. Angat Dam. Ang Angat Dam o kilala rin bilang Angat Hydroelectric Dam na matatagpuan sa Barangay San Lorenzo, Norsagaray, Bulacan. Ang mahalagang istrukturang ito ay tubig para sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan na halos 90% ng pangangailangan ng rehiyon sa tubig. Bukod dito, ito ay nagsusupply ng halos 28,000 hektaryang bukirin sa Bulacan at Pampanga. Ang dam ay may taas na 131 metro at pinipigilan ng tubig mula sa ilog Angat upang lumikha ng Angat Lake. Ito ay may 3 spillway para sa kontroladong pagpapakawala ng tubig tuwing malakas na ulan at bagyo. Mahalaga rin ang papel ng Angat Dam sa pag-ambag ng hydroelectric power na may kapasidad ng 256,000 kilowatts sa pamamagitan ng 10 vertical shaft Francis turbines nito. 6. Ambuklaw Dam. Ang Ambuklaw Dam ay isa sa mga bahagi ng hydroelectric facility sa Ambuklaw bukod sa lalawigan ng Benguet. Ito ay may kapasidad na mag-imbak ng tubig na umaabot sa 328,000 metro kubiko at nagbibigay ng hanggang 105 megawatts ng kuryente sa Luzon. Ang dam ay may lawak na 7.5 square kilometers. Itinayo ito noong dekada 1950 at ito ang naging pangunahing pinagkukunan ng enerhiya para sa Luzon grid. Noong mga panahong iyon, ito ay pinakamalaking dam sa Silangang Asya at ginagamit din itong istrukturang pangkontrol ng baha. Ang Ambuklaw Dam ay nagbigay rin ng supply ng tubig para sa pangangailangan sa patubig sa Pangasinan. 5. Binga Dam. Ang Binga Dam o Diking Binga ay matatagpuan sa kabundukan ng Itogon, Benguet, 31 kilometro mula sa lungsod ng Baguio. Ang dam ay tinayo noong August 1956 at binuksan noong May 1960 sa ilalim ng National Power Corporation na pag-aari ng gobyerno. Mayroong taas na 107.37 na metro at habang 215 metro. Ang kalsada sa itaas ng dike ay may lapad na 8 metro. Kayang humawak ng dike ng hanggang 87.44 milyong metro kubiko ng tubig.
Pagkagawa nito noon ay kayang mag-ambag ng 100 megawatts ng kuryente at sinisikap itong itaas ngayon sa 1,200 megawatts. 4. Magat Dam. Ang Magat Dam ay may lawak na 11.7 square kilometers o 4.5 square miles, isang malaking rockfill dam sa isla ng Luzon. Ang dam ay matatagpuan sa tabi ng Magat River, isang pangunahing tributary ng Cagayan River. Ang pagtatayo ng dam ay nagsimula noong 1975 at natapos noong 1982. Isa din ito sa mga pinakamalaking dam sa Pilipinas. Ito ay isang multi-purpose dam na pangunahing ginagamit para sa patubig ng humigit kumulang 85,000 hectares o 210,000 acres ng mga lupang pang-agrikultura, pagbaha at pagbuo ng kuryente sa pamamagitan ng Magat Hydroelectric Power Plant. 3. Pantabangan Dam. Ito ay matatagpuan sa Ilog, Pampanga, naglilingkod sa maraming layunin tulad ng irigasyon at hydroelectric power. Ang Pantabangan Lake ang kanyang imbakan at nakakatulong din sa pagkontrol ng baha. Ang construction nito ay nagsimula noong 1971 at natapos noong 1974 na may kabuang gastos na $20.74 million. Pag-aari ito ng National Power Corporation at National Irrigation Administration. Ito ay isang earthfill embankment dam, may taas na 107 metro, may habang 1,615 metro at may lapad na 12 metro. Ang kabuang kapasidad nito na halos 3 bilyong metro kwadrado. Ang dam ay may dalawang turbines na may kapasidad na 60 megawatts bawat isa, na may kabuang kapasidad na 100 megawatts at may mataas na capacity factors na 90%. Ito ay nagsimulang mag-operate noong Pebrero 1977. 2. San Roque Dam. Ang San Roque Dam na bahagi ng San Roque Multipurpose Project sa Pilipinas ay isa sa mga pinakamalaking dam sa mundo. Ito ay isang embankment dam na may taas na 200 metro sa Ilog Agno na may malalaking benepisyo sa pagkakaroon ng kuryente, irigasyon, kontrol sa baha at kalidad ng tubig. Nagumpisa ang construction nito noong 1998 at binuksan ito noong May 1, 2003. Na may halagang $1.19 billion. Ang dam ay sumasakop sa mga bayan ng San Miguel at San Nicolas sa Pangasinan at umaabot sa Itogon, Benguet. Mayroon itong imbakan ng tubig na gumagamit ng mga turbines para sa pagkakaroon ng kuryente at napakahalaga para sa ekonomikong pag-unlad ng rehiyon. 1. Kaliwa Dam. Ang 12.2 bilyong piso bagong Centennial Water Source Kaliwa Dam Project ay matatapos sa kalagitnaan ng 2026 at makakapag-supply ng tubig sa mga kabahayan sa Metro Manila at mga kalapit na lugar sa unang bahagi ng 2027. Ang dam project ay isang 63-meter high reservoir na magtataglay ng initial discharge capacity na 600 million liters kada araw na nilalayon para matustusan ng Metro Manila. Gayon din ang mga kalapit na lugar na umaasa lamang sa dalawang dam sa Bulacan. Ang Kaliwa Dam ay sa ilalim ng kooperasyon ng China at Pilipinas bilang solusyon sa problema ng supply ng tubig ng mahigit 15 milyong residente sa NCR. At yan ang ilan sa mga malalaking dam sa Pilipinas. Maraming salamat po.